gawin yun. Pero, pag na-outplay ka na, wala ka na, there's no coming back. Pag na-burn yung BMI mo, Oo. actually nga, pag tinalunan ka ng Hellcurt na ngising-ngisi, Oo. Silence, tas nagka-petrify pa, diba? So, oo, kung Like naka-petri pa, tapos depende rin sa naka-ready niyang stocks ng Deadly Poison Stinger. yeah, correct. Which is normally kapag good Hellcurt players kayo, always make sure na apat yung stocks mo. At most Una mong talon, di ba? Para may burst ka, tapos kada scratch mo, pwede ka pa ulit makapag-follow up. Exactly. Yun. Babali maximum damage uptime para sa Hellcurt. Dito, Martis ngayon yung ayaw nila. The one that can deal with the Hellcurt split. Of course, and the Lunox naman. So, ang titingnan dito ng SGD Omega, sige, meron kayong 4-1, papahinain namin yung 4. Yeah. So now, SGD, they might go for stun na dito. Kasi I think they survived the game kanina. They need Or more stun, damage. Pero kailangan Pero- nila ngayon ng control. Oh, yun. Wanna Stun, go for- paulit-ulit. Yeah. Maraming stun. Well, yung Hurricane Dance, no? May Yeah, zone pa. definitely. You And can be very creative. Of course, Lex, one of the better Akai players in this liga. And Execration, gawa na kayo ng Minotaur. Oh. They're saving up their next damage dealer here as the last pick, no? Para walang counter. So, Kagura, for Pakbet. Yeah. It's decent laban sa Harith. Pwede siya makatagos dun. Pwede, siya, isang damage source siya. Lagay mo lang yun sa gitna ng Lagay cross sa eh. gitna, Sa totoo exactly. lang eh, medyo magiging awkward para mag-chrono dash lang yung Harit dito. Again, pag nag-chrono dash yung Harit, edi i-reposition mo lang yung umbrella mo ulit. Pag naging overturn ka, Lapu-lapu. Ang pinili dito. okay. May pang 4-1 pa rin naman sila. No? Pero depende sa sitwasyon ng Lapu-Lapu pagdating sa early game din. I think that this made SGD a very scary team fighting. Oo. Sobrang grabe na yung team fight nila dito. Yeah, in terms of kapag 5v5. kahit nga nag-5 sila eh. O kaya kahit nag-4-1 tapos yung nasa 4, hindi si Dale Dalus, si Lapu-Lapu yung kasali. Lapu-Lapu, correct. Tapos ang pinawan si Dale Dalus. And if you look at their lineup dito with the Akai, Belleric, tsaka yung Lapu-Lapu, ang hirap na patayin. With the damage of Kag and Thamus and Hellcurt, hindi sila talagang burst per se. Medyo nagra-rack up pa. Yung Hellcurt nasa burst pa rin pag tama yung stacks mo with DPS. But what I'm trying to say is, hindi mo mapapatay yung Lapu-Lapu ng sabayang bigkas kayo. Kailangan mas malaki yung chunk ng damage mo para mapatay agad siya. So you have to knock him down. Otherwise, kung talagang suntukan kayo, like for example, ang nangyari is Thamus versus Lapu-Lapu, Lapu-Lapu can win it. Oh, yeah. And depende dun sa uptime ng espada Of niya. course, Kung yeah. nakasa niya yun, Oo. mas okay. Alam ba kung dagol mode si Thamus dito. Pero, of course, that depends pa rin dun sa early rotations dito. The interesting part is wala yata Grak. May Grak ba? Wala, naban yung Grok. Naman yung Grak, di ba? Wala tayong Grak. So, yung ganong parang early pressure, hindi natin makikita. I would assume na medyo mas passive yung early game natin dito pagdating sa mga players natin. Kumpara nung kanina na binadi yung Hellcurt tapos may Grak. Tapos yung Execration din, gumagawa ng Death Rush doon sa mid. Pero considering pa rin naman yung kanilang kanilang kill potential dito. I'm leaning a bit dun sa Execration. Pagdating dun sa early lang Yeah, just because mataas ka agad yung damage din ng Kagura. Again, yung Hellcurt din kahit naman level 1, dumidiin pa rin naman syempre yung Deadly Poison Stingers yan. Or kung mag-Shadow Rage ka agad, di ba? Just for the silence. Pero tingnan natin, kasi yung game 1 inconclusive eh. Nga eh. Masyadong intense eh. Parang talagang... Hindi mo masabing lamang na lamang talaga yung doon SGD Omega eh. Kahit tuloy-tuloy yung push kahit hindi yun parang back and forth na na laban. Oo, makikita mo yun. Parang pa rin siya eh. Nakaisa yung SGD Omega. It doesn't mean that they're the better team over Execration. Pero, ang sure ako doon is dalawang team ito sobrang galing. Oo, ang galing. Yun yung talagang conclusion natin. Yung galing na hindi hype yung galing na wow. Totoo talaga. Mastery. of the game themselves. I really like how yung kanilang discipline nila and how they approach. Sa approach dun yung sa tansyahan. Lord, dun sa tansyahan, di ba? It's a benchmark of top teams. Hindi mo akalain either way, ladies and gentlemen, we are into the game. 30 seconds in. Once again, this is game 2 of the match between Execration versus SGD Omega. 1-0 na po ang SGD Omega on the blue side is of the Execration squad. Pakbet para sa Kagura. Ito Max naman para sa Thamus, Japnu on the Hellcurt, Dian for the Cho, and Lord for the Minotaur. Problema, you have SGD Omega, Carl TZ with the Harith Heath on the Belleric Deldelus on this Claude. Selects naman ang ating Akai Liva onto the Lapu-Lapu. Okay, sa mga viewers natin if you are enjoying this match, I would dare say i-share nyo to kasi
Ibang klase. Hindi na to yung hype. Hindi na to yung hype. Hindi na nga to yung fun. Hindi na nga to yung parang, uy, pro player. Literal, kung gusto nyo gumaling, ang ganda. ito nga rin Matututo ko talaga, oo. Galing. This level of competition. Ano yun na nga yung sinasabi ko. Excited to see. So, walang aggressive rotations ngayon talaga. Even the early minutes dito. Even the crab contention, wala talaga. Kasi wala tayo ng mga tulad ng Gronk. Pero ayan, we got one into the bottom lane side. Pero feeling ko cut lang naman yun. Yeah, ang nakakatakot dito is if the Harit gets the first level 4 of the game, Oo. really amplifies the pressure na pwedeng i-apply Yeah. ng SGD Omega. Na nakakatakot na meron ka agad Zaman Force na nag-aabang sa kanyang kalaban. Bantayan nyo yung XP bar dito, mga kaibigan. I think the Harit is just a few ticks away on getting the level 4 should be available now. Wizard shoots naman dito para kay Heat. Nagkakalabasan kagad ng Wizard shoots din dito. We got Lord as well. 5 seconds para sa ating unang turtle. Into the mid. Medyo may niluluto. You got the Harit chrono dashing in. Pero of course, given naman yon kung saan wala kang ideya, wag mo lapitan. Ganun sa Mobile Legends. Oh. Kung hindi mo alam yung pwede mangyari sa'yo, huwag mo na lang itry. Wag na lang. Sa brush, no? Most likely yun na yun. Yeah. So, I think that for SGD Omega naman, they can still play how they play the traditional SGD Omega game. Yeah. Medyo mag-farm lang din. So, what I noticed from Season 2 and heading to the early parts of Season 3 ng MPL, ay talagang malaking emphasis ng SGD Omega on prolonging the games Steady themselves. dito. Well, tumama yung shoot po to the way of the dragon. Nahuli dito si Carl Easy and that's a Minotaur Fury na masyadong late. Actually, Execration, it's man. not that late, but they still got 2. Yeah, they still got 2. Pero yun din, yung turtle dito napunta sa Execration squad. They dalos yung bonus, 3 na dito ngayon. Yung Minotaur Fury, yun yung tanging late na sakto pa rin. Tsaka, tama yung timing. in the early levels may Choka, tapos may Minotaur ka, may Hellcurt, tsaka Kagura Tamus. Yeah. Kailangan ng ano dito, kailangan ng scaling dito ng SGD Omega. May Claude ka pa, may Lapu-Lapu ka pa. Pag ito tumuloy-tuloy, ang dali ipa-behind ng Lapu-Lapu tsaka Claude, ha? I think the bigger factor here is Execration have these playmakers like the Minotaur, especially itong Choke that nawala doon sa SGD Omega. The problem I have with the passive type of no initiation type of lineup is yun nga, hindi ka pwede mag-dictate ng tempo. And kapag yung kalaban mo nakapag-dictate na ng tempo, sobrang hirap ka na. Lord actually delaying the... Galing, grabe, sobrang mahal niya si Zap dito. Nakita mo yon yung control, lesson na naman, di ba? Yung tank, as in, kiniklear up niya lang, binababa niya lang onto one hit range yung yung minion wave. Sinasabay niya pa yung crab coin. Grabe. Para lang dumating si Zapno, para lang ibigay sa Hellcurt. Gold funneling, mga kaibigan. Iba ang pagmamahal ni Lard sa kanyang tropa dito. Pagmamahal, pro player talaga. Tama naman. Ganun talaga sila. As in, hindi na to yung sa rotations lang, hindi lang to sa mga wave clears lang or lamang-lamang kahit ano. It's really the allocation of the resources din ng mapa mismo. Sino gusto mo mapataba, di ba? Your core, for sure. Zapno with the Hellcurt, really scary. Kahit ito, season 1 pa lang to ng MPL, alam na natin kung gano'n nakakatakot. Hindi ka nagbagong mukha ni Zap eh. Mula season 1. But siguro medyo lumaki katawan. Lumusog ng konti. No? Oo nga eh. Shoutout sa mga nag-gym na MPL players, no? Pero puro lang chest tsaka na-jump na nila dito. Pero may BMI pa rin pala yung aso. Tinamaan pa rin ng payong. Yin Yang overturn to kill down. Now they're bypassing already the inner top lane turret here. There's a clear signal of the confidence syempre ng Execration ngayon. Knowing na laki yung damage dito ng SGD Omega. 15 seconds na ulit bago tayo tumuko sa 5-minute mark. Observing impact, bet na naman ulit yung pwedeng ma-accelerate dito sa kanyang first score item. But of course, the turtle started upon Jumaya pero di nakotest din ito para sa teams. Pero on to the bottom, Lapu-Lapu, like we mentioned, ang ating one sa forward ay nakapag-push din sa may bottom lane. However, I think Execration can easily take this turtle. Hinihilot na nila Minotaur dito, mga kaibigan. Pero tingnan natin kung papasimulan ng laban dito. It's gonna be the turtle taken in easily again. Kay Pakbet na naman yung last hit. Nako po, and now they wanna go for the middle. At yun na naman, nandun yung Zaman Force. Kill onto the Harit. Especially, like you mentioned kanina, ibato mo lang yung payong kung saan nasan yung Zaman Force and makakuha na kill wave ng Dragon para mo si Levi. DPS na naman para sa last hit ni Zapno. Diba? Medyo naubos yung talent mula dun sa game 1, mga kaibigan. Dito ng SGD Omega. This is 8-1 into our game with a 5,000 gold lead. 5 minutes mismo, makapal na nga yung gold lead, lalo pa sa ganitong kalibre ng mga players. Hindi nila basta-basta ipapamigay yan. At sa ganitong klaseng lineup against that lineup as well ng SGD Omega.
Girap Chinokudo. Again, may certain conditions para maipabawi itong Lapu-Lapu ngayon. Right now, SGD Omega, Kuya Shin, parang aga mo naman sinasabi na talo na SGD Omega. It's actually the situation right now. They need to really find some luck. Hindi na nga play this carefully. They need to find some luck of having that position. Kailangan makahanap ulit tayo siguro ng Dale Dalus play na naman, no? Yeah. Kasi yung frontline nila, again, si Hit dito kaya mo pa talagang tunawin. Ang Beleric, di ba? And the fact na nauubusan sila ng Torre dito will disallow that Dalus game. Oo, yung basta ang tinutukoy ko dito is kailangan nila ng ng talagang sobrang swerteng pasok. Not so sure that's gonna translate into a kill din. Kahit ganyan, di ba? Kamuntikan pa. Saan naman yung espada niya dito pero kinulang siya ng oras. And that's an ult for an ult. That's an ult for an ult. The burst would be lacking. There is the Hurricane that's full stack. Mayroon pang Zaman Force doon. Lots of resources being burned. Pwede sila i-tower dive sa ganyang sitwasyon ngayon. Pwede nga sila tower dive dito. They don't have any defensive skill aside from the ultimate of Heath, the Beleric. And it's not gonna be enough for sure. Execration really feeling yung kanilang momentum dito sa game natin. Ayan na, pwede na sila i-tower dive. Ayan na si Dian, no? Magkakas na yan. Mga kaibigan ng kanyang Jeep Kundu, bantayan niya lang. Pero he is just focusing onto the turret. He knows na SGD Omega will just be playing it safe. Minowan Fury, tumama na dito. But Heath activating the ultimate. Jumping like Dian by way of the Dragon na kinamit dito. Heath is still alive for a little bit. Mapapatay ba nila? Hindi. Eventually, we'll be able to walk away. Sa matalo na ulit show dito na lang ng Hurricane Dance. And the damage will be enough. Zaman actually Levi! Nako po si Levi dito. Kamuntikan pa. Nakuha pa rin yung Kagura doon. Yan, nakakuha siya ng kill. Actually, okay yung backline na sayaw dito ni Levi, mga kaibigan. Again, yan yung Lapu-Lapong Mirmi doon. Buo yung espada niya nung nakuha niya yung backline. That's actually a team fight that is okay for SGD Omega. I'm actually surprised. I thought that Execration will outright win that fight. Kaso, na nangyari na naman. Actually, again, Execration, di ba sinabi natin na pwedeng i-tower dive ng Execration yung SGD Omega? Hindi tinawar dive ng Execration yung SGD Omega. Pinamigay ng SGD Omega yung Torre sa inner. Tapos by that time na nag-team fight sila, saka umap din yung ibang mga abilities dito ng SGD Omega. Exactly. That's the thing. Pero it's still a bit awkward nga, hindi naman yung talagang full-blown win. Pero at least there's a core getting kills. That's the thing. Levi here. So curious nga tayo anong item nito, di ba? Team fight ulit. Dancing to get the tower pero nahuli yata siya dito. Able to jump away. Wala dun sa Blazing Duet. Zapno will be safe. Ang ganda nung it's really scary at that moment but really commendable mula kay Zapno. Yung kanyang mga sidestep para mapatumbay yung Torre. Execration with the 4-1 pero ang nasa 1 dito ay hindi si Zap. Hindi po yung Hellcart. It's the Tamus actually. So right now, Zapno is joining the party at kapag napansin siya ng SGD Omega, sinasabunutan kagad siya. Hindi pinapaporma itong Hellcart natin. We got the items here and on to the Lapu-Lapu. Yeah. Bloodless Axe. Yan sa kaming malet yata. Ang sana tama yung pakahabol ko ng tingin. Yung lamang ng SGD Omega dito, ng Execration over SGD Omega is so high na yung pinakamababang pinakamahirap na hero mula sa Execration, parang pinakamayaman na hero sa SGD Omega. Ayun pala yung pala yung Demon's Advent yata. Iba pala yung Devils yata yung kanina yung kay Lunox. Pero Demon's Advent now onto the Minotaur here, ladies and gentlemen. 30 seconds bago lumabas yung Lord dito. This will deliver a different mechanic ngayon sa approach ng Execration against SGD Omega because it looks like hindi na ganun kadali para sa Execration makapag-push dito sa inhibitor turrets. But in fairness for SGD Omega, they have the tools for defense and they have to brace their base. Breaks all the defenses para sa SGD Omega. This will be a long defense kung sila manalo pa sa laban na to. But for Execration, pwede nilang i-conquer na yung buong mapa. They have full map control. Yan, sa ngalan ng ama, si Dian, ng anak. Hindi, wala yatang tatamaan. Wala. Hindi na pinili. Nagdadasal na yun. Nagamit na yung mga jutsu. Akala ko bababa na di ba? Ganyan. Pero pag may nahuli kasi doon, laking problema talaga. And yung since level 1 na i-shoot, ay hindi, level 4 pala, yung unang Turtle Siege, pasok ka agad, una niyang nasipa sa mukha si Carl TZ. And of course, if they do get onto Carl TZ, mahirapan ng SGD Omega kasi yan pa yung brunt of their damage output. Kasi think about yung Claude, and yung ilan pala po mataas na yung damage output for sure. Pero yung Claude pa, hindi pa ganun ka scary. And dahil hindi nakakuha ng kills dito si Dale sa kanyang Claude, tas may bounty hunter pa siya, talagang nahihirapan siya mag-progress into getting the farm. Sa ganito kaliit na mapa para sa kanila, siguro minimum dito para sa Claude, siguro 3 minutes pa. Kung sakali, para humataw mga kaibigan. 9-3 into our score and right now, that's an 11,000 gold lead sa kamay
ng Execration. Yung Lord naglalakad na at nakapag-cruise na, nakatawid na doon sa may ilog. And let's see if this is gonna be the siege that can be stopped by SGD Omega. First hit onto the Lord doon sa inhibitor turret. Ito na nga, Tore. Pero yung Summon Force doon sa likod as they want to try to go for the backlines this time. Hindi maging successful, the choke will be punished because of this. Pero yung Tore napatay na. GG. And may kasama nito isang membro ng SGD Omega. That's the Beleric down for the count. Hindi Kasama makapasok yung si Lord pa Levi. rin. At hindi na nga makapasok din si Levi dahil yung top lane kailangan niyang depensahan. Samantala yung Lord nandun sa gitna. Medyo pumupok doon sa kanilang base. But the inhibitor up top will be taken down. Eto Max still alive. Zaman Force kinumit. But not much connection mula dito sa Harit. At in fact, mamapatay pa siya dito. Zapno may be traded off sa shutdown on the Hellcurt. Pero okay lang dahil mukhang panalo pa rin ang Execration sa laban ito as they take out the base. Actually, medyo tumigil sila dito as Medyo they wanna tumigil. go for the Lapu-Lapu. But doesn't matter. Oo, Seems may like they still wanna go for this May one. minion wave doon sa may bandang taas. Death timer's here. Ay, nabuhay! Hindi, pwede pa. Pwede pa, Pwede pero pa. wala silang inhibitor. Hindi pwede magstay ang Minoan Execration. Fury nga Minoan na nahuli sila tatlo. Yun lang. Tapos with a jump, Yun kinagat lang. yung Claude. Yun lang. Execration would get the 1-1. One, mga kaibigan. Pwede sana no? Pero binati si Dale. Yep. No? Ang gandang huli. Binati si Dale, mga kaibigan, into the post game. Again, the MVP here would be Lex. And you